Hi guys. Kaya na tayo almusal. Almusal. Galak. Meron tayong tilapiyang prito. Meron tayong ampalaya. Meron din tayong hindi makita, sausawan. Gutom na eh. Mulak. Bakit nakalak? Nakala. Sarap ng pritong tilapia. Mahal ang kilo. Pritong tilapia. Gulay. Sasawan. Ganyan. Bigyan mo nga sa akin yun. Sinik. Ay nga ganun. Ay nga ganyan. Lalaban tayo. Sana all. Ay, Manny Pacquiao lang kami. Go, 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 Manny Pacquiao. Sa 2022. Sana all. Hindi ka pa nakadala. Tulungan na. Tulungan na kasi doon. Pero, pwede naman. Kala pagbulo. Ang presidente ko si ano, si Manny Pacquiao. Kung hindi tatakbo si Manny Pacquiao, hindi na ako boto. Basta siya lang. Sabi mo eh. Buong pamilya ko. Buong angkan ko. Manny Pacquiao. Wala kang katulad, Manny. Ano bro? Balang yan. Tinik. Bebe pala Ben. Para sa laga ko lang yan. Daming tinik ng tilapia. Patulungan ay talaga. Yung mamatay yun yan, ay napapapapap. Long time nung siya. Hila si ano? Marielen. Hila sila si Kuya Leo. Wala na dyan? Hila. Hindi ko na sila nakikita. Pumunta na sila sa Titulen. Pulo.
Dana? Yan sila. Lumipat na sila doon? Opo, ate Pina, magtatabraw na po si Kuya Leo. Ha? Magtatabraw na po si Kuya Leo. Ah. Tapos, kinuha na nila yung tuta. Ha? O, kinuha natin nila yung mga pumuneda. Yun. Ano yun? Oh, Ah, upo siya. Kaya naman. gawin natin yan. Ay, daming ko dito. Ha? Daming ko. Sarap na ere pa. Job, ayos-ayosin mo naman yung account ko. Sige, Master Lee. Mamaya na pala na right lang. Hindi ko lang. Hindi ko nga dyan ah. Ano na lang eh. Hindi na lang mamamasok ko na. Yung calcix ba? Ano, wait ko na. Tama na rin, Roblox. Oh, may ano? Si Mama. Iso lang. Nagkulang yung isda. Nagnakaw ako doon. Ha? Ayun. Tissue ang itakip mo. Yung ano ko ba? Yung nasa baso. Hmm. Uy, nakapatay ako siya. Uy, nakapatay ako na naman. Boy. Mga kasi. Galing! Ganun po. Galing! 85 agad. Pangalan mo na brother Randy. Pero asali at tutulungan kayo. Bilis! Ano? Pangalan mo! Kasi mo. Ano mo spell? Are you? Oh. Russell ano? Hindi ganyan. Ano? Saan mo? Tutulungan ko na kayo. Ito na maubos guys. Bigay ko na to sa alaga ko. Alaga ko nga.